Okay, kumakain ba kayo nito? Kumakain kayo niyan. Yan bata. Yan. Kumakain kayo nito. Kuhol. Sa amin, ang tawag dito bisukol. Dito sa Pangasinan. Yan. Ang pagkain nito, sinisip-sip. Una, tatabtaban dito. Ito yung gagawin ko ngayon, tatabtaban siya para madaling sipsipin. Or, kung ayaw mo sipsipin, pwedeng toothpick. Yan mo yung toothpick dito, sasama na siya. Okay? Sa Thailand, sa Bangkok, mayroong ganito. Ginagawa nila pag kumakain sila, tinutoothpick nila. Tapos, ginaganon lang, madali lang makuha yung laman para kainin. Okay, so, lulutuin ko to ngayon. Gagataan ko siya. Haluan ko siya ng laing. Ito yung laing. Okay, may halo siyang laing. Tapos, medyo spicy siya. Lalagyan natin siya ng sili. Okay? So, panoorin niyo ako paano gawin ito. Madali lang to. Tapos, prepare na natin itong itong laing natin. Gagawin ko dito, lalagayin ko muna siya para mawala yung kate. Kasi pag hindi mo nilaga ito, kasi hindi naman ito kasi yung dried na laing. So, since fresh siya, lalagayin ko muna siya. Then kapag nalaga ko siya, yung tamang laga lang. Saka tatanggalan yung tubig na pinaglagaan. Then saka, yun, pwede na siyang ihalo dito sa ating bowl. Kaya, prepare natin to. So ito pinaglalagaan ko pressure cooker, pero it doesn't mean na pinipressure cooker ko siya. Tingnan nyo yung takip, nakaawang. Pinaglalagaan ko lang talaga siya para matanggal ko yung yung katinong gabi. Okay? Okay, check natin ngayon kung pwede na yung gabi natin. Ayan. Okay, okay na siya. Hanguin na natin. Ready na natin yung coal. Ayan, so ready na yung coal natin. Tabtaban ko na siya. Tanggalan ko na ng sa puwet. Okay, so luto na natin to. Ihanda pa natin yung mga ibang ingredients na. So magpipiga tayo ng gata. Ito yung nyog. Ito yung nyog natin. Pipigan natin. So guys, yan. Tinyog natin. Lagyan natin ng tubig. Alright, hugas ng kamay, tapos pipiga tayo. Itong pagpipiga ng nyug, tiyagaan lang to. Actually, may mga pwesto sa palengke na nagbebenta ng nyug at nagkukudkod ng nyug. At the same time, pinipiga na rin nila. Pero kanina kasi yung binilahan ko ng nyug, wala silang pampiga. Kaya I'll do this manually. Madali din lang naman. Yan.
Tapos mag-prepare kayo ng ano, pagsasalaan niya. Okay, salahin natin. Yung natira, bigay nyo pa kasi sayang. Alright. So, ito na yung gata natin, no? Naka-ready na. Lagyan na natin itong ano, itong kuhol natin. Okay. Tapos, ito yung gabi natin kanina. Salain natin. So, ito na siya. Halo na natin. Dahil nasabi ko kanina, no, kaya ko siya nilaga para mawala yung kate sa gabi. Kasi pag ano, minsan, pag kumakain tayo ng gabi, tataka tayo kung bakit makati sa dila natin. Yung mga iba doon, direkta na nila niluto. Kaya ako, ilalaga ko muna para maiwasan yung mga ganyung bagay. Okay. Alright, kunin natin si Manong Tak, ang ating kaibigan. Kaibigan sa pagkakasina. Sarap tayong sibuyas. Halo natin. Haluan natin ang luya. So guys, sili, no? Green na sili actually ito, nag-red na siya sa ref. Then ito naman, siling labuyo. So, dekorasyon na lang natin siya. Siguro mag-chop lang tayo ng dalawa kasi baka yung kakain hindi masyado mahilig sa manghang. Or kung sa bahay ninyo, alam yung walang mahilig sa manghang, huwag nyo na chopin. Basta dekorasyon lang nyo siya. Doon lang sa gustong may sili, at least sila nang bahala na mag-slice sa kanilang plate mamaya kapag kumain sila. Alright, sa dekorasyon lang. Pero kasi dito sa bahay, mahilig naman sa spicy kaya mag-chop ako ng dalawang piraso. And the rest, dekorasyon na lang. Tapos
Okay, ito gabi. No? Laman ng gabi. So haluan din natin siya para lalong masarap yung ginataang col natin sa gabi. Alright, so ito siya, no? Lagyan natin ng asin. Tansyahin nyo na lang, no? Yung depende sa alat na gusto nyo. So, saluin natin. Bago natin isahin, dito pa lang, tinimplahan na natin. Eh, nandun na lahat yung ingredients natin, nilagay na natin. Iwalay natin. Ay. Okay. So, saka na natin sa isasalang ngayon. Okay. Ready na siya para isalang natin. Yan. Isalang na. Diyan natin. Okay. Tayo na natin maya maya. Okay. So, since mayroon tayong ginataang col mamaya, magandang kombinasyon nito, pritong isda. Kaya meron tayo dito pritong tilapia. Magpiprito tayo ng tilapia. Lagyan natin ng asin. Yan. Yan. Buhaan natin ako. Yan. Yan. Yung nagtatanong bakit kailangan daw hiwain pa itong mga isdang ganito. Bakit nga ba? Wala lang. Gusto niya eh. Joke lang ha. Dahil para maluto siya sa ano? Maluto siya sa loob. Okay. So ready na yung ating pamprito. Alright. So ito. Prito na natin yung tilapia natin. Okay. Okay, so takpan muna natin. Alright, yan na yung ginataang col natin. Kumukulo na siya, oh. Tayo lang natin mag-oil yung gata para lalong mas masarap. Wow. So ito yung pritong tilapia natin. Kombinasyon ng ating ginataang kuhol. Okay. Sigurado mapapakain kayo nito. Hello sa lahat ng mga followers ko, sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Maraming salamat po, 183 subscribers na tayo! Yeah! Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe at sa lahat ng hindi pa nagsasubscribe. Ano pang inaantay nyo? Mag-subscribe na sa aking Food Explorer YouTube channel! Okay, so anong ginawa natin ngayon? Eto, ginataang kuhol. Ginataang kuhol with gabi ito ha.
So hindi ito basta-basta ginatangkol lang, may gabi pa siya. Ngayon, titikman natin kung anong lasa nito ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano kumain nito. Dalawang bagay kung paano mailabas yung laman nito. Una, sisip-sipin mo siya. Ganito. Ayun, so ito yung ito yung laman niya. Ayan, yan ang kakainin ninyo. Huwag yung huwag yung shell. Ito, kainin natin. Sarap. Na-miss ko to actually. Alam nyo, kapag taga Northern Luzon ka, like Pangasinan, Ilocos also, even siguro sa mga South, kumakain din sila nito. Marami din kumakain nito. Kaya dun sa mga mahilig sa kohol, eto yon, gumawa ako para sa inyo. So, ang pangalawa na kung paano kukunin yung laman nito sa loob, kung natatakot ka para sipsipin ito, pwede mo siyang gamitan ng toothpick. Kasi sa mga ibang restaurant, nagse-serve sila ng kohol. So, mostly sa mga customer nila, binibigyan nila ng toothpick. Like Asian countries, like Thailand, Bangkok, kumakain sila nito, ginagamitan nila ng toothpick. Ganito lang, tutusukin mo lang yung yung nguso niya. Tapos gaganon mo lang. Ayun. See? Nakuha mo na yung laman. Isa pa. Kuha pa tayo. So pagkakain kayo nito, dapat nagkakamay kayo, kinakamay nyo. Okay, para at least hindi kayo hirap. Pakita ko sa inyo, Kita nyo? Ayun. See that? Ang sarap. Kumapit yung gata sa laman ng kohol natin. So, tikman naman natin itong hinalo nating laing. Ito yung laing, guys. Tikman natin. Yung laing natin, hindi makati sa dila. Tama-tama lang. Kaya yung ginawa ko kanina, ilaga nyo muna. Kung fresh yung laing, ilaga nyo muna para matanggal nyo yung kate. Para hindi mangati yung dila ninyo pag kumain kayo. Tikman din natin itong isinahog natin na laman ng gabi. Ito. Sakto. Yung kombinasyon ng ating laing, yung gabi, laman ng gabi, tsaka itong ating kohol, nagsama-sama, plus yung gata. Yon, saktong-sakto lahat. Tamang-tama lang yung lasa, hindi maalat. Kaya ano pa hinatay nyo? Gawin nyo to, napakasimple lang. Okay? Yung paano ko ginawa siya kanina, sundan nyo lang yon, yung proseso. Tapos, pakuluan nyo maigi para mag-oil siya, yung gata. Lalong masarap kapag nag-oil kasi yung gata. Kaya, ini-invite ko kayo ulit sa lahat ng mga hindi pa nagsasubscribe ng aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo para sa mga incoming videos ko pa. So, i-click nyo lang yung notification bell natin para at least updated kayo sa mga susunod pang mga videos na aking i-upload. Kaya, tara na!